Isang undefeated Pinoy ang gumagawa ngayon ng ingay sa larong suntukan sa Amerika. Ito ay ang American-based na si Kyle Lacanlale, 21 taong gulang at may record ngayon na 5 panalo, 0 loss at 2 tinapos via knockout. Lumalaban ito sa Super Bantamweight Division. Huling laban niya ay noong linggo lang, nakalaban niya ang matibay na Meksikano na si Rodolfo Molina sa isang 4 na rounds na walang humpay na suntukan. Kung gusto mo ng bakbakan na walang atrasan, ay sabay nating panoorin ang laban ng Pinoy, undefeated Kyle Lacanlale, kontra Meksikanong si Rodolfo Molina na ginanap sa California noong linggo lang.